watching guys. Napakaganda ng makikita dito sa video ko. At sana magustuhan nyo. Huwag nyo palang kalimutan mag-subscribe sa akin channel. Dahil marami pa akong napakagandang video na i-upload. Dahil naikot ko na yata ang buong Mindanao at Visayas, Western Visayas. So medyo tatagal ako dito. Kaya abangan nyo mga video ko na ipopost sa mga susunod na araw. Tara guys, ipapasyal ko kayo dito sa Valencia Forest Camp, the Forest Camp Valencia Negros Oriental. Napakasaya dito guys at napakaganda ng view. Yung scenery niya, the best. Yan guys, ipapasyal ko kayo lahat sa paligid dito at makikita nyo lahat kung ano yung makikita dito. Let's go guys! At guys, nandito tayo sa multipurpose ng the Forest Camp. Take nothing but pictures, leave nothing but footprints, kill nothing but time. So guys, napakalinis dito at napaka-presko. Yung air nya, syempre nasa probinsya tayo, talagang napakalinis. At yung water nya is natural from rainforest. Let's go guys! Galing sa baba ng pataas, so makikita natin yung very man-made falls, pero parang natural na siya kung titingnan mo. Kung nandito kayo makikita nyo natural kasi puro bato yung nakikita dito sa ibabaw niya, sa mga falls, sa paligid niya, mga yan guys, nakikita nyo malalaking bato, so parang very natural yung dating niya. Napakaganda guys. Yung tubig niya napakalinaw, bluish din, parang dagat. So hindi ko pa natitingnan kung hot spring siya.
overlooking sa kabila, guys. Sarap mamasyal dito. Meron siyang what do you call this? Hanging bridge. So actually guys, dalawa yung hanging bridge dito, isa dun sa bandang baba at isa dito sa taas. So yung sa baba parang nire-repair yata ngayon. Pero kanina nakita ko dinaanan na nila. Natural yung water dito. I think sabi nila hot spring pero hindi ko pa hinawakan kasi. Yung falls natural lahat. Natural lahat. Napakaganda ng pag tinignan mo, parang napaka-blue niya. So ibig sabihin napakalinis niya. Tuklasin natin kung yun makikita sa taas. So, hindi naman siguro to restricted. Titingnan ko lang kung ano madi-discover dito. Medyo mataas ang... Oh, wow. Maganda. Parang ito yung pinaka-tower niya. Pwedeng tulugan, pwedeng pahingahan. Medyo mahirap nga lang pagpababa na kasi ang taas. Ang tarik ng hagdan niya. Okay. Yan, napakaganda dito sa The Forest Camp.
Ang daming falls dito, iba-iba yung size, saka iba-ibang location. I think mga nasa ilang falls ba to? Baka 10 falls o mas marami pa. Kasi dito sa kabila, ito mayroon ditong dalawa na malaki. Sa kabila madami pero maliliit lang.
At hindi siya masyadong matao compare sa ibang mga falls, mga resort na talagang kahit saan ka pumunta halos lahat may tao. Dito pa isa-isa lang, saka mostly foreigners. So mas maraming foreigners kaysa mga Pilipino na nandito. Dito yung pa-slide papunta sa parang dito yung mas magandang sliding na sliding sa swimming. Ano ba tawag doon? Kasi sa iba maiksi lang, tapos mababa lang din. Ito medyo maganda-ganda kasi mahaba siya. At parang maganda talaga pang slide. Ito yung entrance niya from sa baba tapos papunta sa slide. So, sa ngayon walang naliligo dito, nandun lahat sa kabila sa may ilog. Although mas maganda naman talaga yung view dun sa kabila kaysa sa dito. So, dito parang isolated siya. Ayan. Kung mas marami kayong magkakasama or group sa isang grupo, mas maganda dito sa park na to kasi malaki yung swimming pool, saka dalawa naman siya. At dito sa taas marami rin na yung mga tables na pwedeng paglagyan ng mga gamit. So actually guys, libre lang yung mga tables dito. Pero yung entrance is 100 pesos. So sulit naman kasi pwede ka maghapon yung maligo dito. Yung pagkain, siyempre magbabaon na kayo. Kasi siyempre mas mahal na rin yung mabibili ditong pagkain.
hindi ko na ginamitan ng gimbal yung pagkuha ko ngayon kasi madali maglobat ang cellphone ko. So pag ginagamitan ko ng gimbal tapos naka-connect pa sa power bank, parang hindi balance yung cellphone kaya medyo malog ngayon. Actually guys, napakaganda dito. So yung feeling mo na napakalalim siya, pero hindi guys, ano lang siya, kinulayan lang yung pinaka flooring ng poles para mas magmukhang maganda at malinis. So yung tubig talaga guys is malinis naman kasi galing siya sa bundok, sa taas. So fresh water siya, hindi siya yung tubig talaga sa swimming pool na may chlorine. Tuloy-tuloy lang yung agos niya, pwede kang maghugas ng plato, pero syempre nakakahiya naman. Basta yung tubig niya, hindi na i-stuck yung dumi, tuloy-tuloy yung pag-agos niya pababa. Very natural yung mga falls dito. Yung pagka man-made niya is parang natural. Yung water is natural syempre. As usual, yung mga puti pa rin na nandito kasi bibihira ng mga Pilipinong mga turista. Karamihan talaga mga foreigners. Saya nila. Tawid na tayo guys.